Pare, ano ba yung ginagawa mo, pare? Wala kang pakialam, pre. Tingnan mo nga yung video na yan. Tignan na yung video ah. Ano naman, masama ba? Porque driver ako, hindi ko pwede. Hindi nga yung pare. Happy bongkag, madam. Wala pang February 14, wala pang Valentine's Day. Pero ikaw nga kalatlan, nabongkagan. Nagligat. Isa ka OFW, ginbaylo sa tanod. Miyara man na ginbaylo sa driver. Pasubong may issue na naman. Ano ini trend ini? O para gid lamang sa mga ginakatlan. Kung ang katol hindi gid magwanta, pwede. Nung ginugid magwantahan, simple. Kuha steel brush. Kagang inyong sunay nelya karab ka ba? Kani pati do pepe pongko plastar pamate. Kaya sa bunga punto por punto. Isa naman kakalatla ng aton mawaswasan. Una nga punto. Damo gisang nanamian mga bit. Magpakirida, magpakirido, damo gisang nanamitan. Nga anong may ara? Do hindi ko gid maintindihan. Hindi ka mo gusto sang preska, kaya gusto ninyong lob-ok na. Tapos wala mo lang na paminsar. Nga kun ka mo madakpan, tapos na videohan pa, puwerteng kahoy-anan. Tilang tawa kay na videohan, nakita sang kadamaan ang imong ilok sa kadulom, sa kagarhom, do may low pressure area. Tapos ang imong sakang, sa puwertiman kagarhom, ay Diyos ko. Ano na lang ang nagakalatabo dira? Padulom-dolom ina? Tapos ang iban sa inyong mamangkot, day. Nga ba na wala agad itom sa may rainbow? Hindi kakita nga may itom maging butang sa rainbow nga. Diyos ko, ang sabat ato sa kirida. Ato na tong itom. Kaging pakyaw sang sakang kag-ilok ya. Diyos ko. Kis, magkalakibot na lang kamo, nga nagkaradumugan na kamo, natampaan na kamo, nahampakan na kamo, kay man, nang agaw kamo sang bana. Imbis tani nga suro sikreto lang ang biga-biga ninyo, ti kay na social media. Kung tinabalaan sang tanan, sang bilog ninyo nga barangay, nga ikaw isa kakalatlan. Kaduha nga punto. Ang bana, nagabaka-baka sa obra ato sa abroad, OFW. Wala ka mo naluoy? Wala ka mo naluoy sa ila? Nga siya lang to isa. Tapos, nakayanan niya man gani kung mamhidlaw siya sa imo, kung na-miss siya ka. Pero ikaw, yung Diyos ko, gamay lang ang katol. Ginpakalot mo na. Hindi ko man na maintindihan. Ang isa to yan, nagabaka-baka obra, nagpa-part-time, para may inog padala. Tapos ikaw, yabaw, Diyos ko, pagkabato, nagbeka, nagpanamit kang tunto ka. Tapos yung isa sa inyo, hindi nyo din mapunggan ng katol. Pero tigid dyan kakatol sa inyong sunika nga daw, hindi nyo na gid mapunggan, hindi mabangbang. Ipakalot nyo gidya. Kapag itay ka mo sa manog kalot, daw inabanang daw mga nayanggaw ka mo, nga dali ka mo di kalutan nyo ako, gapakatol ako. Ay Diyos ko, terrible. Nanugunan ka mo nga magkalapan o sa sakang ninyo, tapos inyo na lang ipamukbang. Anong moto ninyo? Anong moto sa kabuhi? Mas mayo na lang, nga ipakaon ina ipamukbang kaysa mapanos, kag mapuslan pa sang iban. Tapos ano ina pagabot sa inyong bana, do preska ka na naman. Dapat hindi ikaw pagpamarisan. Kaya nga kung diin ka pa nga nagtigulang, among man niya paglibod ni mo sang imong lamayong tonto ka. Ikatatlo nga punto. Tabi ko bala subong, Year of the Rabbit. Pero tungkol sa mga video nga nagaguha, ang nagagawa subong, Year of the Kabit. Tanod. Amo itong ginbaylo. Tapos subong, daw yung ginbaylo na naman. May kirita na naman, may kung ano na naman. Atong baho ugatong, ano siya, nainelya. Mga amos ng video. Ay, ang buto lang, hindi ko naging maintindihan. Tanan-tanan na lang daw, hindi ko mag-gets. Anong ara sa tanod? Bonggang iyang batuta? Malapot ang tilaok ni mong tonto ka? Tapos may haraman ka sa driver. Ano nga sa driver? Bongga ang kambyada. Kada kambyada, turong mata mo yan? Ay nan. Kung among mananataling inyong gusto, no? Kung among nang inyong gusto, advice ko lang. Tani nangita ka mo sang sagad mag-arado o kung manug-arado. Kaya nga biskan ano katigang sang imong syunay nilya. Kung iya maaraduhan, pwede bongkalon. Pwede lapot tsakon. O kun, mangita ka mo sang hardinero. Nga Kasi syempre kung hardinero, base ka ng imong sarabambel, triman niya. Pili ka lang, heart, circle, angel, dragon. Wala labot nga matriman ng imong sarabambels. Base kan luo na ng imong bola, luo na kayong imong syunika, kung iya mabunyagan, mamulak pro.